Hello guys, good morning. Live ko. Nag-ano ako. Kasi, pupunta ako dito sa malapit sa amin guys. Merong McDonald's. At alam niyo ba ang gagawin ko sa McDonald's? Magsasubmit ako ng requirements. Hindi ko sa inyo to na chika kasi ano ba to? Hindi ako sure dito. Hindi ako sure kung pwede to. Pero part-time siya. Part-time meaning hindi full-time, ha? Tile site. So, meaning, ano ba to? Meaning, magbabayad ako ng tax kung magtatrabaho ako dito. And then, kailangan ko mag-submit today ng requirements. Pero hindi pa talaga lagi sure. Na-interview na ako. And then, na ano ko na din yung schedule ko na dapat pang kasi ang McDonald's dito is 10 a.m. to 11 p.m. ang opening hour. So, by ano ba to? By panggabi yung inano ko. Yung andito na kasi shifting din yung ang trabaho ni Mayor is shifting din. So, sila yung ikaw mag-ano ba sa time, guys. So, yun. Nagka-agree kami. And then, yun nga. Wait. Nandito lang din, guys. At kung doon sa pinaglilinisan ko is 7 minutes away ang McDonald's namin dito. Andyan lang. Like, 5 minutes away lang. And then, malapit lang talaga siya. Nag-apply ako dyan from online. Sinearch ko yung McDonald's na nandito sa aming place. So, that's why I say sa previous video ko na kung gusto, ko to kay luwag ni ba. Tapos, ginoo ko kaluoy sa kong karsunis. Oh. Yung buntis ako nito ba. Ang laki. Tapos ngayon, wala man akong belt. Inano ko, ginanyan ko. Kita ni pang panty ko eh. Bahala na dyan eh. Paita. Inner ako kasi malamig. Sunshine today, malamig. So, mamaya ako na lang chika sa inyo. Always. Chika ko sa inyo para meron kayong idea. Mag-ano lang ako, magkikilay. Lagay ng ito, brow shaping gel sa aking kilay. Paano lang ba? Para ma-arrange siya. Ayan. Chika ko sa inyo mamaya, guys. Mamaya na tayo mag-chika. Kasi, hindi ko naman to na-chika. Kasi, hindi ako sure, guys, kung pwede to. Kasi, di ba, ano ako, naglilinis ako ng bahay as part-time. And, yun is once a week or 2 times a week. So, either may i-give up ako isang job dito. Kasi nga, di ba sabi ko sa inyo, bawal dito ang black work. Natatakot ako. So, today, papasa ko ang requirements and then magtatanong ako magkano ang sahod. Or maybe I will also ask kung pwede mini-job ako. Mini-job kasi is okay lang. Na hindi ko palagi mercy. Si Mayor, ang German, ang aking asawa, siya lang yung German na walang alam. Tinanong ko sa kanya kung pwede ba. Kasi ako guys, before, nag-a-apply ako lang ba? Ako lang. And hindi ko, tinry ko lang tong McDonald's kasi, ang gusto ko nga kasi, mini job. And then, or part-time. And hindi ko akalain na tatanggapin ako. Ayun nga. And then, very flexible din sila sa time. Magdadry lang ako ng hair, guys. Gusto ko magpagupit na kasi wala talagang ano. Kasi it makes sense having long hair kasi lagi ko naman siyang pinupunitil. So, gusto ko siya ipagupit ng maiksi. Wala na tayong ano. Tapos, magli-lipstick ako. Hindi na ako magli-lipstick eh. Magmas man, no? Nag-ano lang ako, lip liner. Tapos, mag-eyebrow, mascara.
So guys, alis muna ako. Magdadry muna ako ng hair. Maingay kaya hindi ko kayo i-stay. Tapos we will chika later. I will chika you everything later para dun sa mga Pinay na andito sa Germany. Another job guys para sa inyo. Sa akin, wala pa tong sure kasi kailangan ko pa tong itanong kung pwede to. So, chika ko later. Another job for you dito sa mga Pinay na nandito sa Germany. So, chichika ko sa inyo mamaya kung paano at ang easy lang talaga guys. Extra ano na sa inyo para may trabaho kayo. As I said, always put your kids first. Wag mahiyang sabihin na kailangan mo, wag kang maging flexible sa time mo kasi ikaw mami ka. So, dapat mo isabihin talaga sa boss or sa iyong employer or sa iyong boss na mayroon kang mga junakis. So, para sila maging understanding para sa iyo. Hindi mahirap dito. Meron talaga mga trabahong ganyan guys dito. I only have 2 jobs before na hindi sila flexible sa aking risk. Hindi nila inano yung reason ko or hindi sila nag-adjust sa aking gusto. Pero meron talagang mga trabaho na understanding sila sa mga mommies like me or like us. Mayroong maliliit na junakis, especially na dito sa Germany. Ano talaga meron talaga. So, yun, chika tayo mamaya, okay? Tala guys, sama ko kayo sa McDonald's. Dito yung requirements ko. Papasa ko lang yan guys. Sama ko kayo. Andito lang next sa traffic light namin. Ang lapit-lapit lang talaga. Iyud ka malit ani, magpunta ka ng trabaho. Sunshine today, uy, maganda ang panahon. Maganda ang weather today. Sunshine. Kaya naglabas ako ng meet. Si Mayor ay nandun sa airport. Kasama niya si Bunso. Wala pa siyang pasok hanggang ngayon. Bukas mayroon na. Morning shift siya. So ayan guys. So apply tagtrabaho yung malapit lang. Para kung may emergency, hindi na tayo magdali-dali, no? Ito lang, walang mga tao dito pala guys. May nag-comment pala sa last video ko. Yung isang video ko na saan mga tao aning Germany. Wala ka talaga makitang tao dito sis. Hindi na. Trabaho lagi yung mga tao dito. Or hindi sila nasa labas. Laging nasa loob ng bahay. Kundi may makikita ka. Like for example this. Wait, pakita ko sa inyo. May naglalakad na matanda dun, oh. I don't know if you can see. Malayo siya. Naglalakad na matanda. Andun ay, nakita nyo? Madaming matatanda at mga tao dito naglalakad to go for work for his dog. Nakikita nyo yung shell guys. Nandyan ang McDonald's. Ayan lang. So, wish me luck. Hindi pa to final guys. Ano pa to? Kailangan ko pa tong ipagdesisyonan. Pero nag-requirements. So, diba? Alamin ko pa kung magkano ang sahod nito. Nakauwi na ako actually. Nandun ang McDonald's guys. Oh. Kita nyo. Nandun lang. So, pauwi na ako. And then, andun lang bahay namin. Diyan kalapit guys. Hindi ko akalain na dito pala ako sa makakahanap ng madaming trabaho. Pauwi na ako tapos nakalimutan ko magdala ng tissue. Ang lamig-lamig. Sunshine pero ang lamig talaga. Uy. Nakalimutan ko magdala ng tissue. At ito, may elementary school dito. Dito ko ipapasok si Francene at Francis in the future. Sila ipapasok. Malapit lang sa bahay. Hindi talaga tayo malilit nito. Kaya nagustuhan ko tong bagong place namin guys kasi ang daming malapit pa. Hindi ka na mamadali bitaw.
Barbecue ngayon. Okay, mainit ba mamaya? Kaso wala man si Mayor. Pero i-try ko yung i-marinate. Baka pag uwi niya mainit pa. Tapos mag-barbecue kami. Ang buhok ko is a bit basa pa. Hindi ko siya na-dry talaga. Ganda magpainit. Uy, kaso ang lamig ng hangin. Pag walang wind, sana. Ay, ganda talaga ng araw ngayon. Ganito yung gusto kong araw ba. Hindi tama, depress. You slip outside, then at night, now where's slippers? Yeah? Your dustbin is slip outside. No, it's my slipper is here. And You mean my shoes? hmm? Huh? I'm hungry, B.A. Mama, do you buy me a lollipop? I just went in the bus station, near bus station. I was not in the shopping. Mommy, you have to buy me a lollipop. Put on your leggings. Mama, can I have What? candy? Again? No, we have to eat something, you know. Papa already bring the juice tart. Yeah, it's too much sweets for this, baby. You know? Mama, can I have ice cream? You had ice cream already? No. I didn't. Can I make some food first so we eat? No, can I have one? No, you have to eat first. Benny, on. Kala ko. Strawberry is better, na? Gusto niya ng candy, sabi ko. I would love candy and lollipop. Oh, Mama. But you have to sweet it. Papa, I'm ready to eat a gummy bear. Yeah, you were so much namiyak kasi hingi ng candy at kanina pa kain ng sweets. So, binigyan ko ng strawberry. Mama, why you are angry to me this time? Because I don't want you to eat always junk foods, you know? I want you to eat some nutritious like that. Strawberries, vegetables. You like strawberries, right? Do you like it? I love our broccoli. You love broccoli? Okay. That's very good, girl. Are you making broccoli? No, I'm making nuggets and fries. Nagluto ako ng nuggets and fries para sa kanila, guys. Laka, I want Yeah. to eat that. Yeah. Ako nito may problema ani oy. Unsay kanuna ko ani. Mama doesn't know what to eat. What do you think Mama's gonna eat? Noodles, fries noodles. Fries. Ewan ko lang oy. Unsay kanuna ko ani. I love what you can eat. What? Hot noodle. Hot noodle? Okay, samyang yung pasabot. This time its brother is with Papa, na? Not you. Why? Because our old time in Switzerland. Yeah, okay. Do you like strawberries? What is your favorite? Broccoli and lollipop. Lollipop. Is this your favorite? I love Abella, one lollipop and one broccoli. Okay. And water and juice. Okay. Are you... And Unicorn. unicorn? Okay. And I love Abella. Erdbeere, okay. Erdbeere in German, in English, guys, is strawberries. And I love grapes. You like grapes too? And? What is that now? Orange. Orange, okay. Okay. And you love? Tomato. Karote? You sure? What name of Francene? Seriously? You like karote? I love salad with rice. Yeah, okay.
like ASAWA. The last big one. Yeah, it's the last one. Huh? Mama needs to buy again and strawberries. Okay. But there's grapes there. Green. About first, we're gonna eat some nuggets. I not want the green grapes. I want Lila green grapes. Okay. For Allah. Okay. Look, can I do? Makain ng maanghang My na peanut. peanut. Wala. Ano? Sinasabay niya sa strawberry. Spicy? Come here. This is spicy. No? Isog kayo. Dugo. Ginig German o Filipina yun. Pasaw. Gutom na ko ni kaon lang kong mani. Kapal po siya kaon. Maanghang to eh. I love the peanut. We love peanut. Broke my teeth. Yeah. Is that spicy? Sarah nag-ilis kanina guys. Baliktad oh. That is not hot. Yeah. You have to drink water. So it's not spicy. Water. Yeah, from brother. But it's already up. Can you get it in the fridge? Okay, you're big girl lang jud ayo eh. Kainan nit sila. Pagkuha og unsa ni? Placemat day be. Placemat. Dili na mong link. Ang ano to ba? Kailangan pang gawin Frank. Fries and nuggets. Get the ketchup, yeah. Let's do this. No, cause Mine bagit ra ko ah. It's mine plus. Yeah, you plats da. Ruimst du van zee? Nuggets and fries. No. Shake. Why Du musst das Shake machen. Wala lang ko ano eh. Das ist crunchy. Hä, wo dann? Das kinok. Die sagte da und dann sagte da. No, it's fine now. Can I have? Oh. It's crunchy. I made it crunchy for you. Pagod na ako. Kaya na pagod. Yeah. I have no food. Thank you. It's crunchy no? Guck mal, das ist nur braun. Steht crunchy. Crunchy man. Yeah. So, kain tayo. Pusis. It's my turn, guys. Kain tayo. Madilim ba? Or okay lang? Do I need to switch on the light? I don't think. No, nandito pang ketchup, oh. Panghipo sa akong mga dalaga. So, mga dalaga ko. Si Vanessa at si Ella andun sa taas. Pinamap ko. O, diba? Useful din pag mayroon na kang dalaga. Kailangan turuan, guys, kasi hindi kaya na ako lang lahat. Pinamap ko sila. Kasi walang pasok. Hindi masyadong madumi ang floor, pero pinamap ko sila para masanay ba? Para marunong sila mag-ano, guys, maglinis-linis. Sa baga. Ano tayo? Kuha sa muna ako ng drinks, ha? So, pineapple juice nasa plastic. Kasi, katinood lang, hurot og kabuak ng mga baso. Wine glass na lang nabilin, guys. I'm here! Come! Come here! Tindugon yung gunin.
kitchen. Yeah, what do you put in? Why you bring all your toys here downstairs? Oi? You have to bring that back upstairs, huh? This living room makes Papa was still Mama. Hmm? This living room had Papa the Mama. What was in there another? What is that, glitter? Oh, okay, it's okay. It's a star. I can put the book. Mama, no more. Mama, Vanessa put a beef flip on my nose, Mama. Oh, that's nice. Not nice, Mama. Mm. It has. Hmm? It does. For the hamster. That's nice. Okay, hamster. Masarap to pag ano ba? Instant. Sa air fry ko lang niluto. Hamster. Hamster. Maluto siya. Okay. Air fry ko lang. For the chicken again. No chicken head. Na-chicken ako naman ata kanina, no? Yung sa McDonald's, guys, hindi pa yun sure kasi pasa ko ng submit ko na pero kailan hindi ka pa ako nakapanghi. Wala doon ang manager. Nung nag-interview din ako, hindi din ang manager ang nag-interview. Only crew. Diretso na. Wala nang di bitaw pareha sa Pilipinas na makulba-kulbaan ka pa, guys. Hubag-hubagan pa ka na interviewon ka. Andito so far, ang dali-dali ng pag-a-apply ng trabaho na aking nagawa dito. So, ayun, kung gusto nyo yung nasa Pilipinas, sa ang Pinay sa Pilipinas, nandito yung mga Pinay na nandito sa Germany, pwede kayong mag-apply ng mga ganyan, guys, especially mommies. Pero, of course, huwag kayong mahiya na sabihin. Magtanong, okay, sabihin mo talaga maging honest ka na may anak or ganun. Hindi ko lang alam talaga magkano ang sahod. Itatanong ko pa yan. Tatawagan daw nila ako. Pinasa ko na mga requirements. And then, mayroon kasi, di ba may mini job ako. So, kailangan ko malaman first kung itong McDonald's hindi ito full-time din. Either mini job or talsad, and hindi ko pa alam kung ano. Hindi pa ako kinausap talaga ng manager, guys. Hindi ko talaga alam pa. Let's see. Ang sarap nito. Isa lang ata maubos ko. Plastic na ginagamit kasi. Naubos talaga yung baso namin, guys. At wine glass na lang natira. I'm not sure what time always means. Pero mura ako gakuan. Mura ako gitakulan. I hope ang sun magstay. Na-share ko sa last video yung paano mag-apply nandito sa Germany. O nga pala, pwede nyo din siyang tawagan, for example, McDonald's. Kung saan sa place nyo, for example, McDonald's Bonn, or tawagan nyo, punta kayo sa website, and if that is malapit sa inyo, tawagan nyo, and then ask nyo kung may hiring sila. Pwede nyo ipakapausap yung German husband nyo kung ano kayo sa Deutsch nyo, kasi dito, guys, ganyan trabaho, at least mayroon kang basic Deutsch, pwede yan siya po, pwede kang mag-ano din. Ako, sa kusina, tinanong ako kung saan daw gusto ko, sa front ba daw yung mag-ano ka sa order ba, or sa kusina. So, ang sinabi ko, sa kusina lang ako, kasi, hindi pala, wala talaga akong, ano ba ito?
salig or wala akong confidence sa Deutsch ko, guys. Yung Deutsch ko grabe ka. Hindi talaga kaya gusto ko magtrabaho ng mga ganito na makakahalubilo ka ng ibang German para maano yung German ko, guys, para ma-practice, and then gustuhin ko man mag-aral. Hindi pa talaga pwede din ako mag-aral kasi walang magbabantay sa kids. Walang kindergarten. Kindergarten is para yang ano, guys, nursery, or para yang siyang binilanan, para yan siya, hindi yan siya school jud siya, para yan siyang from 7:30 to 4:30 p.m. Yan yung opening time nila, or opening hours. From 7:30 to 4:30 p.m. pwede mong ibilin doon, or pwede mong ilagay doon yung, pwede mong papuntahin yung, pwede mong ibilin, sa mukha doon sa Bisaya, sa Tagalog. Pwede mong ang kids mo ibilin doon para ikaw, you as a parent, makapagtrabaho, or para magawa mo yung mga gustong gawin mo ba. For example, mag-aaral ng Deutsch. Normally kasi mag-aaral ng Deutsch, ito is morning time sometimes. Hindi ko lang alam ang schedule, pero 3 times a week kata. Merong mga online, nakahanap ako ng online. Meron na ako actually online, kaso morning din yung ano niya. Hindi siya mag-fit sa time ko kasi hindi ako makapag-aral pag andyan si Francis. Seriously, pag andyan si Francis. Hello! Very ano kasi yun si Francis, makita nyo naman, no? Kung ano siya. So ang ginawa ko, ito, grab muna ng mga part-time, mga ganyan. Kasi yung trabaho naman is not in the morning. And then yung paglilinis is once a week or 2 times a week. And it's in the morning. Pero pumupunta lang ako pag andyan si Mayor. And itong McDonald's, guys, sinabi ko talaga sa kanila na only 3 p.m. onwards kasi itong part-time, hindi naman yan 8 hours job. Hindi ka everyday naman bali, ano mo ba? Bali, ikaw yung, bali sila magiging flexible sa time mo. So, yun ang ginawa ko. Kaya, yung McDonald's, I didn't expect na ganun ang mangyayari. I didn't expect na ganun sila ka-flexible. So, kaya ayun. Pero I'm not so sure pa nito kasi meron kaming consultation, but that is next week, I think. Meron kaming consultation about sa akin, kung pwede ba yan. So, let's say kung anong mga mangyayari, no? Let's say, update ko naman kayo pag nakapagtrabaho ako dun sa McDonald's, or if I stayed na maglinis dun sa 2 times a week o once a week na mini job. So, let's see. So, ayun. Ayun, guys. Ayun lang. Chika natin. Feeling ko hindi maubos yung isa kasi kanina nang pinakain ko sa ng fries at nuggets, ako din nagpunit-punit po ko sa fries ni Francene, ni Ella, nuggets ni Francene. So, feeling ko hindi ko mauubos yung isa. Balik ko na lang siya rin. Initin ko maya. Nagutom ako. Yeah. No, I'm saying the door pinky. Okay. Naglalaro, nagsasalta ng kanya. No, and a water coming from our head. It's raining. We need to hide somewhere. What? I'm saving my dog saying rain. I'm sure they go. Why don't we say that, Mama? Why don't you play in your room? No, Hmm? I want to say here. What's wrong here? Kainin ko na lang, no? Mahunit, mahunit. Pag hindi na mainit pa, pag lumamig, mahunit. You want? Be? Be? You want? No, Cook. Cook na, mama. Wanna bite? I don't know. Wait lang. Usog na yan eh. I love it here. I love it. Mama. No, I'm not saying her. So you go. Saying her. So they go. Mommy, why you always say this one night? Mama, this is raining day. Look. Raining. Pass off lang, ha?
Right there, Mama. I will get the towel from it. My beautiful alas, Mama. Not the wipes. Just a minute. Siya nga pala, si Francene, meron ng kindergarten but on August. That is opening sa kindergarten. Pero si Francis wala. Sa gara dyan dito guys, kay hipahirapan talaga maghanap ng kita or kindergarten. There's a wipe in the towel still. Yeah. That's it. Ano? Andun sa labas. Mabuti dito guys kasi makakatakbo na sila ba. Lumabas kasi ignorante ugolod. Kahapon kasi may nakita akong mga worm dyan sa soil. Siya lang mag-isa naglaro. Mamaya baka mag-barbecue kami guys kasi maganda ang weather. Katong barbecuehan na to dagay. Weiß ist nicht. Weiß ist nicht. Soll ich das in der Sonne legen? Sa sone Draußen. Ayaw kay bugnaw sa gawas sa baga-uga na. Aber es war in der Sonne. No, it's not. It's cold still. Wenn es schmilzt. Hello. Hello. You have no plats. You finished eating man. Huh? Hello. Hello.